Hi mga kasuwid, welcome back sa ating channel. So ngayong gabi, gusto ko namin ipaabot sa inyo ang aming magagandang boses kasama ang aking asawa. Itong chicks ko po na napakaganda. Akin lang po ito. Hindi ko ito ipamimigay sa inyo. Maraming salamat sa aking mga subscriber. So ngayon, Lason Mong Halik by Katrina Velarde. Sana magustuhan nyo. Bago ko kantahin, mag-kiss muna ako para swertein. At swertein. Minsan natikman Yung halik. Uy! Ay, Manunuding mahal-mahal. Sorry po, naputol. Babalik ko namin. Bago ulit ko namin kakantahin ito, dahil naputol, babalik tayo. Kiss muna tayo para magkabuo ng 1 million views. Isang ang init na iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. sa aking pagtitig, ang tanging naisip, Ikaw na sa hanggang wakas ng aking pag-ibig. ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama Sa pagkapiling ka kita, nalalamig ka na. bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Napo.